Hello guys! So magluluto kami ng merienda ngayon na banana cue. So lalagyan natin siya ng harina. Mama, parang paikot-ikot lang siya, no? Nang ganon. Harina ba to? Cornstarch? Patay tayo. May harina to. Iba yung cornstarch. Mama, tingin. Ay, parang harina. Parang ginawa sa kanin. Harina yun. Hindi na tayo guys maglalagay ng coloring. Ayoko nang may food coloring. Gusto ko yung natural. Mama, ako na lang maglagay ng Tapos, nalagyan na lang din natin ng konting asukal para matamis. Mama, ako na lang magawa ko. Mama, ilan ba? Dahan-dahan na. Sige, sasabihin ko. Go. Hop. Sa gitna mo ilagay. Dito? Dito. Sige. Sige. Lagyan mo pa ng tubig. Dahan. Go. Sige. Basta. Audio Jungle. Papalatan na natin yung saging. Hindi, Mama. Yung kutsilyo pa naman. Ano? Ay, oo. Parang nakakain yata ako ng ganyang banana cue. Nakaluto na tayo nito. Dati. Pero hindi na yan. Saya. Maghiwalay kayo. Walang forever. Ang kulit po talaga. Char. Walang forever. Huwag nga kayong masabi. Sana kayong pamilya dyan. Mama, ano yung mga buto-buto? Yung parang mo siyang kukunta kayo. Yun, wala. At stop yun. Ayan guys, umuusok na yung kawali sa sobrang init. Hindi na kasi mantika. Ayan, so mainit na yung kawali. Ilalagay na natin to. Hinana natin konti yung apoy guys. So, ayan, antayin lang natin yan mag-brown. Tapos babalik tayo na natin mamaya. Okay, stay tuned. Ayun. Gugutom na ako. Lakasan na nga natin para mabilis maluto. Ayan guys, so i-drain natin yung excess oil. Ay, parang bubbles yung... So ayan, nagugutom na daw ang aking unika-iha. So halika na dito, unika-iha. Ay, naku, kahit talaga si Mama, para siyang... Yan, so budburan na lang natin ng asukal. Dami? Masarap yan guys. Masarap din yan lagyan ng margarine tapos saka sa asukal. Kasi wala kaming margarine ngayon eh. Kaya ganyan na. Did you like it? Masarap naman. Good na? Kailangan uminom ng maraming tubig.